Ngayong araw na to, mga kaprobinsya, ay magluluto ng BICOL Express. Alamin na natin ang mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng BICOL Express. Pork meat, gumamit tayo ng pork belly, coconut milk, bagoong alamang, red and green chili, ginger, garlic, onion. Mangangailangan din tayo ng konting mantika. Tara na, umpisahan na natin lutuin ang ating BICOL Express. Para umpisahan ang pagluluto ng ating BICOL Express, magpainit muna tayo ng konting mantika sa ating lutuan. Pag mainit na itong ating mantika, ilagay na natin itong ating karne. Ayan. Hayaan lamang natin siya na masangkot siya. Ayan, okay na itong ating karne ng baboy. Ngayon naman ilagay na natin yung iba pa nating sangkap. Una na dyan itong ating bawang. Ayan. Sunod na natin ang ating sibuyas. Lagay na rin natin itong ating luya. Okay na ang ating bawang, sibuyas at luya. Ngayon naman ilagay na natin itong ating alamang. Haluin lamang natin ito. Ayan. Nahalo-halo na natin. Ngayon naman, ilagay na natin itong ating coconut milk. Haluin lamang natin at antayin nating kumulo. Napapansin natin mga kaprobinsya na kumukulo na siya. So, hayaan lamang natin na kumulo ng 10 minutes bago natin ilagay yung ating sili. Ito na. After 10 minutes. Ayan. Ngayon naman ilalagay na natin itong ating sili. Haluin lamang natin at hayaan natin kumulo ng another 10 minutes. Ayan, habang kumukulo siya ng 10 minutes, huwag din nating kakalimutan na hahaluin in between para naman hindi masunog yung sa ilalim niya. Ayan. Malapot na ang kanyang sauce.
Okay na itong ating Bicol Express. Ngayon naman atin na itong iserve. Yan. Ayan, shout out pala kay Bicolana's Kitchen. Sa kanya natin nakuha itong recipe na to, mga kaprobinsya. Kaya i-visit nyo din ang kanyang channel. Ayan, kain na tayo mga kaprobinsya!